One. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Oras, Pilipinas 10:38. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras. Daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Tando ay ginto. Ibang ginto. Multivitamins Enervon. Listen to their newest song with Ben and Ben. At ibalik ang happy YouTube channel now. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Milo. Everyday. Bimeg Integra Worm X. Bilis galing. Bilis tanggal ang bulate. Now available. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Thank you so much sa pangarampokan sa tuyang News Manager Mardela. Asin kabilog ng tropa, ako po muna si Pio Fernandez. Sagkod kitang alas 11 nin pagkaudto may mga informasyon kaya kitang pinagsusubaybayan ngunyan sa tuyang programa. Isiunta si Pading Jimmy dyan sa 3rd District. Pading Jimmy, good morning giraray. Andali mo na, sige Pading Jimmy, dali at pinagre-establish ni Pading Naldang linya. Standby muna Luens ta halatun talang ang signal ni Pading Nald kung okay na ang connection dyan kay kumparing Jim sa pangarang kambilog na pwersa. And then si Ann anytime paabot man yan ng informasyon hali dyan sa LC3 and dyan sa NBI so ongoing press conference manunungod sa dakulaon na istoryang yan na nangyari naman digdi sa satuyang palibot mga nagkakaroon ang klaberas dyan sa may Libon and then yung ongoing dyan na event sa Legazpi City Convention Center of taking kan mga ilidong opisyalis Legazpi City buda duman man sa ligaw sa pangenot ni Mayor-elect Nando Gonzales and the members of the Sangguniang Panglunsod. Okay na Pading Nald yung connection ni Pading Jim pero naka-standby siya. Apudang ko daw lugod i-bluetooth ta naputol siguro ang linya i-connector tagiraray ang Bluetooth na tanganing maray ang audio and video anong nangyari Pading Nald dali si Pading Jimmy na si Pading Jimmy na sige dai ko na i-dial si Pading Jimmy na okay na si Pading Jim ha sige si Pading Jim Ans okay na ba dyan si Pading Jimmy na nasalita Pading Jim what's happening go ahead na good morning. So, salamat abi pa din. Ang pagpapasumpa ni Jack Edwin sa elected si Kagawad Ted Residelia na masuk pang lima na karo ini pang na mga konsyal. And lato na lang niya to taod-taod tabi pa din inaugural speech ni Mayor-elect Nando Gonzales. Kataning niya si isa yung esposa Mayor Linda Mayor Linda Gonzales, Congressman Fernando Didi Cabredo, Mayor Panty Gonzales Alsua, and mga sangguniang panglungsod officials. Panong ini tabi pa rin. And abangan na lang yan taon ang speech ni Mayor-elect Nando Gonzales tabi pa rin. Okay, so mabalik na lang ako, Jimmy Nasalita, DCGB News. Roger, thank you so much kumparing Jim. Yaon man dyan siya sa Ligao City People's Hall sa yan mismo sa edificio bagong
edifisyo kan Ligao City yan na munisipyo kagayon yan, parang Malacanang yan yung Ligao City na edifisyo munisipyo. What's happening na dyan? Okay ang linya ni Luens dyan sa naputol, sige, halatalaton talang kung mag-signal na si Luens dyan sa NBI kung ano ang mga development and si Ans taon-taon kung mailaog na o kung yao na ready naman sa mga pinapalaog sa tuya sa program adigdi sa DCGB. Tabi sa pangaran ni News Manager Mardela, ako po muna si P.U. Fernandez kasabay ang bilog na tropa. Good afternoon, good noon. Maray na udto po sa gabos na nakaantabay sa aramo niya to. Alas 11 man yung DNR, alas 11. Yan, sige. Hanap buhay muna kita pa ding nalgayod, kung dai pa man yung sidal ni Luens, Buda ni Ans, pero anytime, paki-informa na lang. Padingnal, go ahead. Minsan lang tayo mabuhay. Pagpapabukas mo pa ba? Ibalik ang happy. Ngayon na ang araw. Hanapin kung ano ang magpapahappy sa'yo. Ibalik ang happy. More energy with Enervon. Ibalik muli. Ibalik na ang happy. More energy, mas happy. Ibalik na happy, yeah. More energy, more immunity. Mas happy with Enervon. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Sa pag-aasikaso ni Niba, dai paglingawan ang sadiri. Para sure, mag Wilkins Pure. Quality water with global standards because you're always worth a Wilkins. Processed following the Coca-Cola Company global standards. Base sa maghapon, alagaan ang sarili with Wilkins Pure. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Thank you so much, Padingnal. Diyan kita kay Ans on assignment dyan sa LC3. DCGB on assignment. Ans, what's happening? Yes, Marina Aga Graray, sa Piyo, Marina Aga sa mga paratay. Natapos na 8 mga pagsahal kan syudad na nagsumpa sa hampang ni Judge Andrew Lanuso. Tinaginoto ni Councilor Sunshine Imperial, after ni Coach Lucila, Alexander Howe, Israel Bumandaport, Kapato Ovalisi, elected Councilor Alvarizo, DO5 Councilor Felipe Gutierrez, kasi natapos na sa Konsehal Glenn Casulia. Ang masunod na masumpa sa hampang ni Judge Lanuso, iyo ang dating board member kan Segundo Distrito Canalban na nagre-representar kan Liga ng mga Barangay sa probinsya, si Kapitan JP Lee, dahil sa saan ito ni o nakakuha ni top 2 sa mga city councilors, nakakuha siya ng 60,299 na boto, and ang nagsunod sa iya, iyo ang napaguhan man ang konsehal kan sila na si Councilor-elect Lau Beltran na nakakuha man ng 65,281. But natapos pa siya na mag-firma, mag-seal si Judge Lanuso kan papeles. Malaog si Konsehal JP as regular city councilor ba kung ex-officio member, regular siya, Yes, kunya tabi, this time sa maapod na bilang regular city councilor ba kung nasa ex-officio or representing the Liga ng Barangay. Okay, sige. So anytime apod doon na po si Councilor JP Lee para magsumpa digdi mismo sa stage kana Legazpi City Convention Center sa hampang ni Judge Lanuso.
tumaguntaan na pagsumpa ni City Councilor JP Lee. Sige, mga tugang si Councilor-elect JP Lee Canligaspi. Dati siyang provincial board member, ex-officio, representing mga kapitanes. Ngunyan, nagdalagan siya as full regular member kan sangguni ang panglunsod. Tatapos sa suturo niya duman sa sangguni ang palalawigan. City Councilor-elect JP Lee nasa proseso na ngunyan kan pag oath of office. Yan, kumbaga, toma posisyon. Diyan sa sangguni ang palusod si Judge Lanuzo ang presiding officer. Sige. JP Lee. 60,299. Nasa pagsakat naman yan sa entablado po ang pamilya ni City Councilor-elect JP Lee. And yaon po, nakaready naman si Judge Lanuzo bilang administrating officer. Tabi Then mapirma duman sa out of office ang konsihal. Yan. O yan na, nagsabata na, nag-abrasa. Konsihal JP Lee o si Madam T. Sige. Yan na. Dagugunta ang prosedimento. Right hand and repeat after me. Ako si Joseph Philip Locsin Lee ng Orosite, Legazpi City nahinirang sa katungkulan bilang City Councilor of Legazpi City ay taimtim na nanunumpa na tutuparin ko ng buong husay at katapatan. Natutuparin ko ang mga Ang buong husay at katapatan sa abot ng aking kakayahan. Ang mga tungkulin ng aking kasalukuyan, katungkulan at iba pa. Ang mga katungkulin ng mga sa ating kasalukuyan, katungkulan at iba pa. Pagkaraan ito ay gagampanan ko sa ilalim ng Republika ng Pilipinas. Pagkaraan ito, natutuparin ko sa ilalim ng Republika ng Pilipinas. Sa aking itataguyod at ipagtatanggol ang konstitusyon ng Pilipinas. Na aking pagtataguyod at pagtatanggol sa ilalim ng Republika ng Pilipinas. Relax. Natunay na mananalig at tatalima ako rito. Nasusundin ko ang mga batas. Mga kautosang legal. At mga dekretong pinaiiral ng mga sadyang itinakdang may kapangyarihan ng Republika ng Pilipinas. Mga dekretong pinaiiral ng mga sadyang itinakdang na may kapangyarihan ng Republika ng Pilipinas. At kusa kong babalikatin ang pananagutang ito At kusa kong babalikatin at pananagutan ito nang walang anumang pasubali o hangaring umiwas. Nang walang anumaling at pasubaling o hangaring umiwas. Kasihanawa ako ng Diyos. Kasihanawa ako ng Diyos. Congratulations! So yan pa, Sir Pio, na pagsumpa ni Councilor JP Lee. Medyo kinurab na sa to yung bagong councilor kansyudad. Pero ayaw na sa duman, kahampang niya na si Judge Lanuzo para magpirma kan mga papel na kinakaipuhan para sa formal na pagtukaw sa pwesto bilang City Councilor. Taon-taon siguro sa Pio, paglaog or kaya pag-sumpa ba ni Vice Mayor and Mayor Rosal, baka makalog pa kita, mabalik na lang. Na-pressured. Yeah. Okay, so sa indo pong nakuan, so nakipirma na ansa no? Tapos na Sir Pio, nasa picture taking na si Councilor JP Lee kay Pansi Antipin, ang sayang ina, asin ang sayang pamilya. Tinimbrihan na ka so dry seal. The City Councilor Lee Joseph Philip Tapos nasilyuhan. Votes garnered 60,299. Congratulations. Yes, naka-yellow sinda. Buda so mga aki ni
Councilor JP Lee. Yan, sa entablado. Yan. And ang mas activity, ang top-notch sure kan Ciudad Caligas kasi lahat ng pagkakonsahal na baguhan si Councilor Lawrence Beltran. Si Lau. Ngunyan si City Councilor JP Lee. Di Ans. Ayan, okay na. Naputol si Ans na sige. Yes po. Tawag na lang po si Peryo pag si Vice Mayor na and si Mayor Rosal. Paramihan recipes sa LC3 with the coverage team, Ans Calero, Senapan. Thank you so much, Ans. Di sa istorya, hali dyan sa LC3 on assignment. GB on assignment. Yan. Padingnal, nanong advice, alas 11 yung DNR, pwede na tayong mag-exit, Sa pangaran ni News Manager Mardela, asing kang bilog na tropa. Salamat ka sa idong pagkantabay. Ako po, si Pio Fernandez. PMEG Integra Worm X, ang bago at pinahusay na pamurga, pinalakas at pinatin